Kamusta ulit kayo? Welcome po ulit dito sa aking YouTube channel. So ngayong araw po, naglilinis kami dito ng bahay na tinirahan namin. Sinakakaya naman kung iwanan namin ng madumi. So yung misis ko nandito sa likod ko, naglilinis ng range hood. Dapat iwanan namin malinis. Sa basement, malinis na rin. Nalinis ko na rin yung basement. Yung washing machine, dryer, yung freezer, kasi may freezer dito sa baba. So dito lahat yan sa bahay. Ito yung fridge naman dito. So mayroon pa kami laman dito na konti. May ice cream pa. Gusto nyo ba ng ice cream? Ice cream pa tayo dito mga insan. Yan. Lilinisin din to. Konting-konting punas na lang. Okay na rin yan. So yung binayan namin dito sa bahay na na 1,750 for almost 2 years. Almost 1 year. Sorry. Almost 1 year. 1,750 plus utilities. So, ang laki. Ay, palagay na natin 2,200 a month. So, 2,200 a month. Sa loob ng, mahigit 1 year. So, ang laking pera na wala sa amin. So, ang mahal talaga ng renta dito sa bahay. So, itong bahay, sabi nung landlord, nung may-ari nitong bahay, ipaparenta sana nila dun sa kaibigan ng misis ko. Kaso, nag-back out yata. Pero yung price niya is, or yung rent, 2,000 na a month. 2,000 plus utilities. So yung tubig ko dito, halos 360 to 370. Yung, lang yun, yung tubig. Every 2 months yun. Every 2 months. So 150 something. Or 170, ganyan. 160, more or less. Yung sa tubig lang yun, a month. Plus yung ilaw, a month, 100 plus. 100, 130, 140. Ganun yung binabayaran kong ilaw dito. Kuryente. So, para sa heater, hindi naman gaano kataas. Minsan nagbabayad ako ng may 100 din. 40, 80, 67, mga ganyang range. Ngayon yung binabayaran dito sa So kung ganun yung magiging kaya siguro nag-back out, hindi kaya yung yung presyo, yung budget. Kaso ganun. Wala. Ganun talaga, sobrang mahal. Walang dito sa Canada. Pero itong city na dito sa amin, malayo dito sa 2 hours to 2 hours may get papuntang Toronto. Yung biyahe, talagang malayo na yan kasi yung Toronto talagang yun, skyrocket yung doon, yung presyo ng mga bahay. Grabe. Doon, diba? Na room. So ito, almost empty na. Kasi doon, tumira yung misis ko doon. Tumira kami doon nung nag-aaral yung misis ko dito sa Toronto. Tsaka nung nanganak siya, doon na rin sa Toronto. Pero kwarto lang yun. Uupa kami ng... Room lang yun. Room lang. 700. Room. Napakaliit na room. Wow. Kasi hindi pwedeng gumamit palagi ng... Yung luto ba palagi? Hindi pwedeng gumamit ng ilaw palagi. Dapat yung patay ang ilaw. Kasi naalala ko doon yung sa may kainan, di katulad dito, may chandelier yan, nakailaw yan. Yung doon, kahit gabi, yung sinag lang ng ilaw doon sa may TV, yun lang ang gagamitin namin. Hindi kami ilaw pwede doon. Kasi grabe yung pagtitipid nung yung may-ari nung Pero Pilipino yun, ganun talaga. Walang... Pagluluto ka, dapat pagluto ka na ng Sunday ng pa 1 week. Yung luto naman sa isang linggo. Yung luto guys sa isang linggo, dapat lutuin mo na yon yung pagkain mo. Hindi ka pa pwedeng magluto araw-araw kung anong gusto mo. Wala, pagagalitan ka nung may-ari ng bahay. Tsaka ayaw niya na mabaho yung bahay. Ayaw na magpiprito. Grabe hirap. Grabing hirap na dinaanan ko dito guys sa Canada. Pero ngayon, yun nga, may bago na kaming bahay. So, ditong bahay na to, company house, libre. Siyempre yung pagkain sa amin. Mga pagkain, yung mga fridge na binili namin, sa amin yun. Yung lutuan, yung washing machine, dryer, yan, amin yun. Pero yung kuryente, bahay, libre na yun lahat. So ngayon, parang ito na yung real life talaga na parang dito na ulit na kami magsisimula. Makakapag-ipon na kami. Kasi balak namin makapag-ipon kami ng 1 year. Makakuha kami ng sarili naming bahay. Kasi yung bahay na yun, parang
papaupa muna namin para siyempre siya rin magbabayad nung, nung mortgage, yung bahay sa bahay. So yung kung sino yung mag-aarkila, yun na muna yung papabayarin namin muna ngayon habang nandito pa ako sa company. Malay nyo maka-purchase pa ako ng another house. So yung target ko, dalawang bahay. Sana matupad ko yung pangarap ko na yun. Paupahan, yung isa, tapos tapos yung isa. Kaya, so magwawalis kami dito hanggang sa taas para ready na naming iwanan. So kakusapin ko pa yung may-ari nung bahay. So, sa wakas, marami din ditong nabuo kaming mga pangarap sa bahay na to, sa loob ng mahigit isang taon. Pero maganda itong bahay. Maganda itong bahay guys. Ayan, ito yung labas. Yan, salamin to. Salamin. So meron ako ditong CCTV. Meron ako CCTV dito. As indoor and then outdoor. Meron din ako. Para sa safety. Mga idol, natapos din sa wakas ang aming paglilipat ng bahay. Maraming salamat po sa mga tumulong sa akin, sa aking mga katrabaho, sa company ko na nagpahiram sa akin ng truck. Yung boss ko, shoutout sa iyo. Boss, maraming salamat sa pahiram mo sa akin sa iyong truck. Malaking tulong po. Maraming salamat. Thank you so much. And then, bago po magtapos ang aking video, shoutout po kay Mark James Bariga. Kumusta ka po, sir? Salamat po sa panonood niyo sa aking video. And then kay Rodel Garcia. Ayan, Sir Rodel Garcia, wait nyo po yung aking susunod na vlog. Hintay-hintay po at saka pasensya na po, medyo na busy po ako. Ayun mga idol, maraming salamat po ulit. And then don't forget po to subscribe, like, share my YouTube video. At kita-kita ulit po tayo sa aking mga susunod na vlogs. Goodbye for now mga idol and God bless. Bye guys!